Sa tuwing merong crispy pancit sa menu ng restaurant, ino-order ko palagi yan. At dito sa pupuntahan natin today, nagsaserve sila both ng Chinese-style food at ng mga Filipino classics. Para kahit alin man sa mga to ang cravings mo at ng mga kasama mo, hindi nyo na kailangan malito. Kasi you can simply enjoy both types of cuisine dito sa White Lotus Noodle House. Located to sa ground floor ng Solana Plaza sa Bacolor, Pampanga, open daily from 11 a.m. to 9 p.m. Maraming parking space na available and they can accommodate up to 30 packs. Meron nga rin daw mga nagpapakater dito for family gatherings and special occasions. Unang-una kong tinikman, of course, yung crispy pancit. It's a mix of really good textures, crispy yung noodles, very thick and flavorful yung sarsa, tapos maraming gulay. As always, kay mama yung beef wonton noodles at kung hindi nyo pa nahahalata, paborito niya to kaya madalas yung order niya. Malambot yung beef, very light, aromatic, and beefy yung broth. This naman is egg fuyang, which is basically a Chinese-style omelette na usually meron siyang mix of vegetables or mushrooms sa loob, yung iba naman meat and seafood din. At madalas, it's served with a generous amount of a thick sauce on the outside. Ito naman ang crispy pata para sa mga tito at tita natin na walang kaba sa buhay. Nagustuhan ko itong crispy kare-kare nila. Very peanutty yung sauce at perfect ipares sa bagoong fried rice. Pero wag ka, mas masarap itong beef ampalaya na ipinares natin sa yang chow fried rice. The beef is velveted kaya it's tender and holds so much flavor. Thick and savory din yung sauce. I think this was the highlight of the evening for me. Must try din yung kanilang lumpiang Shanghai served with a sweet and sour sauce. Eto, naubos namin agad yan. Nakaka-addict kasi siyang papakin hanggang sa hindi mo napapansin nakakarami ka na. Kung mahilig ka naman sa mga pagkain na merong fruity sweetness, eto meron tayong lemon chicken at etong Kingdo glazed ribs na parang sweet and sour ang dating. Medyo ganon. Another classic Chinese dish ay itong fish and tofu. Meron niyang black beans and peppers, malasang malasa. Pero ako mas gusto ko pa dito yung paliliguan mo ng maraming chili oil. Meron din tayong tokwat baboy, although ito very standard lang, nothing too different naman. Tapos meron din itong pork binagoongan na may talong at nagmamantika tapos medyo maanghang. Ito naman yung spicy chicken na very garlicky rin and then yung heat niya saktong enjoyable lang. Hindi naman yung tipong masakit na sa dila yung anghang. Bongga itong isang buong Hong Kong style na fried chicken, napaka-crispy ng balat, nanunuot yung lasa hanggang sa loob. Tapos ididip mo dito sa sauce na parang sweet and sour yung dating. Kahit na may kasama kayong mga batang pihikan sa pagkain, magugustuhan to. Sa mga dimsum naman, yung siopaw very soft and fluffy, yung chicken feet full of the bone, and then yung pork siomai tsaka yung hakaw, grabe, ang sarap lalo na pag mainit pa. Meron din itong fried prawn dumplings kung mas gusto mo yung mga crispy na dimsum. And then lastly, for dessert, we also had some buchi. Nakita nyo naman, maraming pagpipilian, good for sharing pa, magandang option to when you're dining in with family and friends. Lalo na kung malapit ka lang dito sa may Bacolor or Guagua, itry mo na rin dito sa White Lotus.